Hi! Tatagalan, di ba? Ano naman ang kasi yung ginagawa ninyo? Alat. Hindi. Lahat na. Pasilangan? Hi, shout out, Pentadica. Thank you so much. Hi, Pentadica. Shout out. We got you. Andiyan ka pa rin sa Bukana? Pentadica. Nakita kita dun sa pumunta kayo kay La Canuto. Vlog ka lang ng vlog. Malay mo, monetize ka din. Ikaw rin ng challenger. Lalo na si Primus Moma. Ang galing mag voice over. Kauwi lang kaninang umaga to. Buti. Nalashing. Oo nga, nakita ko sa live niya Bidogs Nagiinom kayo. Ilan ngayon? Tibay niyo mag-inom. Si Bidogs, nalasing din Gawin na rin si Idol Bidogs. Ay, shoutout sa 5 viewers natin dyan. Thank you so much. Ay. Sayang. Sayang. Walaga. Sa 28 pa daw, uwi nila. Ganun ba? Sino kasama niya isang vlogger? Ikaw ba yun? Parang matangkad Hindi ba Yun na yung sinasabi ni Idol na... Nalasing ako, kanachong, nag-gin pa kami at monkey woman. Yun lang. Almar Ogay, Tamsak Harang. Ay, kaya Elmar, thank you so much. Paintalica, si Spiderwood. Dudes, shout out. Spider Dudes. Spider Dudes. Spider Dudes. Yun pala yun. Baka kasali din sa challenge. Si Spider Dudes. Shout out sa 7 viewers natin dyan. Morning po. Ay, Tatay Ruben, shout out. Pentarica, shout out. No. Wala pang laman yan. Sipo mo sa taas ko naman. Pentarica, shout out. Oy, Rodi, Madrigal. Rodi Madrigal, shout out sa lahat. Oy, shout out Rodi Madrigal. Artist Mary Ann, oy, paki-shout out mo naman si Mary Ann. Oy, Ate Mary Ann, shout out. Andito si Ate Mary Ann. Mary Ann Ortiz, portrait. Yung asin mo binubuhat na ron. Hindi ka nagtinda. Hindi, joke lang, doon si Kuya Jubic. Shout out kay Ate Mary Ann. Yung pinakamaganda ng Dumalay. Aray ka. Aray ka. Shout out sa 2 viewers natin dyan. Morning ka, Kuya Robin. Ang dami na nandiyan. Ang dami na nandiyan, 2 viewers. 2 viewers. Silabas yun. Dapat kasama ko. Kung may pamasaya ko, sinasama ko ni Batang Samar sa Bukana. Ay, sayang, Kuya Elmer. Sir Rodi Madrigal, shoutout po, sabi ni Kuya Elmer Ogay. Oo nga Oo, kaya ko naman pumunta ron, kaso lang, siyempre,
Next time na lang ulit tayo doon kay Idol Jeep. Pag meron tayong extra pair para makapag-live tayo doon. Pwede naman tayo lumipat doon mga kore. Ay, pwede naman tayo pumunta lang kahit hindi tayo kasali sa challenge. Bumisita lang tayo. Almarogay, hello. Rudy. Sir Rudy, maraming salamat. For viewers at 7 thumbs up, shoutout. Hi, Sangkay Matthew, morning. Morning, Sangkay Matthew. Ay, shoutout mo sa Sangkay Matthew. Morning, mami. Walang work. Wala siya, oh. Second anniversary ng Team Chongki. Oo. Kuya Elmer na ano ko rin yun. Napanood ko yun sa live niya. Kuya Chung. Mami, thank you so much. Sangkay Matthew, maraming salamat sa suporta at tulong mo sa akin. Tulong sin kay Matthew. Grabing support yan. Artist Marian, nanood ako sa vlog mo, Mark. Hindi ka ba nagtinda? Hindi. Nag-duty ako, 16 hours duty. Uy, ingat po, ano. Sangkay Matthew, ingat. Grabing sipag ni Sangkay Matthew. Grab, 16 hours. Di ba dapat, ano lang, 8 hours lang? 3 hours pa bago ako umuwi. Break time ka lang ngayon. Hola TV, shoutout! Channel, shoutout sa'yo. Sagaraw, shoutout. Sir Elmer, sabi ni Sangkay Matthew. Hola TV channel, morning. Morning sa lahat. Ate Miran, shoutout sa'yo, Ate Miran, shoutout. Ayan ang natin, subscriber natin sa Dumalay, si Ate Marian. Pasok. Basher ka. Basher ka siya, Ate Marian, joke lang. Dalawang basher. 8 hours dapat kaso need stop ng work kaya nag-call on ako. Ganun. Okay, ingat Sangkay. Hola, morning. Dan tusok Sangkay. Sagaro, salamat. Ay, Sangkay B-Boy, thank you so much sa ads. Lito, Lapo, shoutout. Sangkay Grace, Musta. Ano na naman tayo? Tatambay na naman tayo sa inyo. Pero tuloy pa rin ang ating pagbablog. Sayang din ang 8 hours fee ko. Uy, sayang. 8 hours, laki no? Laki pala ng Bali, dalawang sahod din, Congrats, Sangkay Matthew, grabe ang galing mo. Okay lang, mami ko. Bali, sa ibang bansa pala, 16 hours, di dalawang sahod. Mukhang pera ako kaya patapusin ko na 16 hours Sangkay. Okay lang yan, Sangkay Matthew. Sana makagraduate din kami ni Kuya Robin ngayong November. Kaya sabi ni Kuya Elmer, ay, Ma'am Yoli in Orcas, morning po everyone. Margio, Miguel Charat, ay, one day, sahod ko nasa over 10k pesos. Wow! One day, sahod ko nasa over 10k pesos. Wow! Ang galing, laki. Dahil pa dun sa dahil pa dun sa isang buwan naming sahod sa YouTube. Pag sumasabi. Laki, no? Bayad pag-ubra. Isang araw, 10k. Aray ka. Kaya mayaman to si Sangkay Matthew. Kaya pinagpapala ka Sangkay Matthew eh. Grabe. Almar Ogay, Miguel shoutout Matthew and Mommy's Word. Sabi ni Jolly and Orquest. Ma'am Yoli, shoutout po. Sabi ni Elmer Ogay. Sangkay Matthew, thank you so much. Maraming salamat po talaga sa tulong mo lagi sa amin. At lalo na sa akin kasalita sa challenge. Dami ko kasing i-help eh. Kaya nga eh. Kaya nga. Deserve mo yan, Sangkay. Maraming salamat. Babalik naman sa iyo yan, doble. Doble pa. Doble. Guys, sa hindi pa naka-subscribe kay Matthew and Mommy's Word, puntahan nyo na kanyang channel, guys. Napaka-supportive yan at napakabait na yan. Matulungin na tao yan. Walang katulad yan.
Tingnan natin. Yan guys, yung nakapin, si Sangkay Matthew and Mommy's Word. Matthew and Mommy's Word, puntahan nyo po. O Sangkay, salamat sa appreciate mo naman. Lagi ko naman yung na-appreciate Sangkay sa mga tulong mo sa akin. Lalo sa pamilya ko. Hindi ko makakalimutan yan. Dami ko na help sila pagalit. Aray ka! Aray ka! Sino ba yan? Sana dami din. Sana kami din, sabi ni Kuya Elmer. Kuya Elmer, nakatikim ka na dyan sa kanya sa kanya ng blessing. Matthew, Sir Elmer, nakapila ka sa help ko. Oh, di ba? Sabi ko sa iyo eh. Ingat lagi po, Matthew. Di ba, Kuya Elmer? Good health po, sabi ni Kuya Tatay Robin. Tatay Robin, sumali ka na kasi. Huwag ka matakot. Makick out. Matthew, ako help mo. Di ako magagalit. Aray ka. Sabi ni B-Boy. 12 viewers at 10 thumbs up shoutout. Sana help. Alam ko sino need help. Ayun. Kaya si Sangkay Matthew na ang mag-ano niya. Kaya sa mga tao dyan, huwag na kayo mag-ano. Sige, bahala na si Sangkay Matthew kung sino pagbibigyan niya. Ako din, mami. Puro ako din, ha. O, huwag kayo mag-alala. Pag tumakbo kong pagkakapitan, hindi kayo magkakaroon lahat. Joke lang. Di mo need help ko, Kuya B-Boy TV. Aray ko. Huwag na, sir, ma'am. Matthew Elmer na lang. Sapat na, sabi ni Kuya Elmer. Go, Tatay Robin. Accept mo na. Aray ko. Pag sinabihan ako ni Japper, hindi ka nga sasabihan ni Japper Sniper Tatay Robin. Hindi kay chat-chat nun. Tandaan mo yan, hindi ka chat-chat nun. Ikaw ang mag-chat sa kanya. Sabihin mo na sasali ka. Hanggat hindi pa siya nag-a-announce. Margo, good morning. Hindi ka chat-chat ni Idol Japper, Tatay Robin. Hindi ka chat-chat nun. Margo, good morning. Elmer Ogay. Hi, Jenny. Gamer Pong, shoutout sa'yo. Kumusta? Tatay Robin, gandang umaga, sabi ni Jenny Gamers Boom. Tatay Alex, TV05, shoutout sa'yo. I-chat mo na lang, Tatay Robin, para maano yung natin, yung hindi pa rin tayo malipasan sa challenge, para may papasok pa rin sa atin. Maniwala ka sa akin. I-chat mo si Idol Jeff. Kasi sabi naman ni Idol, kahit sino sumali, pwede. Sali ka. Sayang din yun. Felix, gandang umaga. Monetize ka na para dagdagan ng iyong revenue. Chris, di mo pa ako need. Aray ko. Japper, sali mo ako sa challenge ngayon. Ay, chat ko. I-chat mo nga, sabi mo, Idol. Sali ako sa challenge sa group namin nila Mark Juwaray TV, nila B-Boy. Sangkay Grace, Sangkay Matthew. Pag yan, sinabi mo yung tatlo na yan, sabihin mo, B-Boy TV, Matthew and Mommy's Word at Will. Sabihin mo, Idol, sasali kami sa grupo namin. Ako yung muna representative ng Team Boom. Nila Mark Joe. Pag kinat mo yan ng ganon, sasali ka niyan. Kasi kilala na to sila, kilala si B-Boy, kilala na si Matthew at si Will. Kasi tinatanong yan ni Idol, sino ba yung B-Boy at Matthew? Iisa lang ba yun? Sabi ko, hindi, Idol. Yan si B-Boy, taga Tacloban. Ito si Matthew and Will. Yan ang nag-aano sa amin, tumutulong sa amin, yan nag-sponsor sa amin, mga siya nagpapalipad sa amin. Kaya, wag ka matakot makick out. Wag kang malanan baka ako mapilit, Tatay Robin. Oh, may chance nga si B-Boy kasi kilala na si B-Boy. Malay mo, mamaya, pag in-announce ni Idol, i-grab si B-Boy. Sabi ko nga sa'yo, mag-chat ka na gusto mong sumali. Huwag ka matakot, Sus Maria. Kung nga, tutulungan naman kita mag-vlog eh. Hindi naman kita hayaan ikaw lang mag-ano. Yung ginawa mo sa akin, mas dadaigin ko pa yung tulong ko sa'yo nun. Ako nang magiging props mo sa sa pag mayroon kang budget, help tayo. Kung mag-alala, Sus, takot ka sa ganyan. Hindi ka naman kakainin eh. Go, Tatay, dito lang kami.
Mary Grace, Miguel shoutout sabi ni ano, Tatay Alex. Ako na lang ay chat niya din. Hindi nga ni Tay. Chat mo yung Jeff Jap. Kasi naghihintay lang din sa Idol Jeff na mag-chat. Oo, sali kayo. Nasa team natin ako. Oo nga, kaya nga, nandito naman yung ano natin. At least hindi man tayo makagraduate. Hindi man tayo. At least nasubukan natin yung challenge na Idol. Itong challenge na Idol ay malaking bagay. Hindi mo nakita yung subscriber na dagdag sa akin nung nasali ako sa challenge na Idol. Umabot 1,200 ang nadagdag at dumaas ang aking views. Eh, paano kung pumunta tayo ron kay Idol, tapos kasali ka, sabihin, 10 views, 10k views ang kailangan, tapos pupunta tayo ron. Bubum ka niyan, Tay. Maniwala ka, Tay. Huwag kayo matakot. Oo nga, sabi ni Sangkay Matthew. Alex, TV, boom, good morning, sabi ni Biboy TV. Mary Grace, good morning. Biboy TV, magalaw siya sabi ni Ma'am Yoli. Biboy, magalaw siya sabi ni Tatay Alex. Basta magbra ka at Tatay Robin, panalo ka na. Aray ka. Matthew and Mami Sword. Si Tatay Robin napakasaya ay mag-vlog. Makwela. Mary Grace, Francisco Vlog, go Tatay Robin. Roland Villanueva, happy good morning, blessing morning. Hi Sebastian, thank you so much. Hola, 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 yahoo, hola, hola, hola. Okay, thanks, magbra pala, kaya, yan, Matthew, sabi ni Tatay Robin. Alex TV, 0.0, good. Yoli Enroy Casilo. Yoli Enroy, good morning, sabi ni Jenny Gamer Pong. Hindi ka man makasali sa final, bawi naman na. Oo, saan kay Matthew? Hindi naman importanteng mag-graduate, makuha mo yung in-requirements na Idol ng 1,500 kasi small YouTuber lang tayo. Ang importante doon, ma-explore yung makilala ng ating team. Kailangan doon, may representative na naman na isa para makilala tayo. Lalo para yung mga ibang solid sword ng community, mapapansin tayo. Kasi tayo, lumalaban tayo kahit maliit lang tayo eh. Alam mo, nakakatawa si El Matas. Mga kawaray, si El Matas. El Matas nga. El Matas natuwa sa akin. Sabi ni El Matas, si Mark Jowaray TV, wala yan grupo na malaki, maliit lang. Maliit lang. Siya hindi pa ganong kilala sa Sword community, pero lumaban sa team Subasco. Ang mga kalaban natin mga kawaray, malalaki. Sino man na nandun? Si Matipo, si Consial Lando, malalakas yan. Kilala na yan sa Bukana. Si Jan Riot, dahil na si Jan Riot, Idol Jan Riot, dating ano yan, Magic Flix. Kabungot, dating Magic Flix. Si Kabugoy, dating Magic Flix. At si Franstar, dating Magic Flix. At si Step, malakas ang channel niyan. Si Kuya Dang, malakas ang channel niyan. Si Kagrasa, si Jomong sa ano yan, sa Team Kapanalig. Ito pa si Mandaragat, kay Hana sa di ba malakas kalaban ko. Tapos si paring Jason, Team Pahuway at si Alamed Striker. Oh, sino pa yung dalawa? Ako, pala, isa pa. Yung babae na si mga pangalan nun may? Inday Badiday, yan. Inday Badiday, napakalakas. Kilala yan mga yan. Ako lang pinakamaliit na kasali sa challenge ng Team Subasco na pumapalag sa ganyan. Kaya Tatay Robin, wag kang susuko, wag kang panghinaan ng loob na sinasabi mo, hindi natin kakayanin. Nandun tayo nun, hindi natin kakayanin ng malaking views. Pero pag ikaw pumunta sa Bukana, pag ikaw nasali Tatay Robin, tapos pumunta ka Bukana, tandaan mo Tatay Robin, yung views mo, aangat yan. Tataas yan. Lalo pag gumawa ka ng mag-English ka doon, English mo si Idol. Nako, baka umabot ng 10,000 views mo yan. Oo nga, malalaki sila. Malalaki sila, Matthew. Iyan mga yan kalaban ko sang kay Matthew. Mga mabigating vlogger yan. Lahat yan sila. Matepo, Consial Lando, Jan Riot, Kabugoy. Lalaki ng mga subscriber niya. Nasa na yan, 120,000 mga subscriber. Samantala naman yung akin, nasa nasa 5,000. Ang maliit lang naman dyan na subscriber, si Jumong at si Kagrasa, pero cover sila ni Idol Kapanalig. Malakas kasi sila.
Ross Mitz, hello, sabi ni Jola Enriquez. Good morning, Ate Ermi. Miguel Ochara, sabi ni Ross Mitz TV Vlog. Oh, I love you. Okay, thank you so much, Ross Mitz. 21 viewers, guys. Kahit maglagpas tayo 1 hour mga kore, okay lang. Kasi hindi naman tayo... Ay, 1 hour ba? Isang oras lang pala tayo. Hintayin natin ang ano niyan. Okay, tuloy ako kayo mag-chat kay Idol Japper. Okay, tulong kayo Hindi nga ni Tay, ikaw mag-chat kay Idol. Hindi ako pwede ang makimasok sa sa pag-chat kay Idol. Hindi pwede si B-Boy. Kailangan kung sinong kasali, ang gustong sumali, ako mag-chat. Tay Robin, chat mo yung Jap. Sinabi ko na sa iyo yan. Pinaano ko sa iyo. Na yun ang i-chat mo. Sabihin mo, Dol, pwede ba ako maka-join sa challenge ng team, yung mo ngayon, November? Pwede ako maki-join. Kahit maliit lang kaming grupo. Basta sabihin mo lang, i-chat mo lang na sali ako doon. Pupunta tayo ng pag nakasali ka. First round pa lang. Siyempre, gastos mo. Pero, gastos mo tayo. Tulungan kita doon mag-vlog. Okay, chat ko na rin yan. Yan ang gusto ko sa'yo. Huwag ka manghinaan ng loob. Para sa'yo yan. Para sa challenge mo yan. Para sa mo yan. Kasi gusto ni Idol, mag-chat kayo kung sinong gustong sumali. Basta sinabi niya malalakas ang kalaban. Hindi naman importante malalakas. Huwag mong pansinin yung malalakas na yun. Isipin mo yung makakuha ka ng views, makakuha ka ng palipad na galing sa talagang bukal sa puso ng mga gusto magpalipad. Kasi ako thankful ako dahil sa inyo. Ikaw, nagpalipad ka sa akin, Tatay Robin, hindi naman pwedeng hindi kita paliparan ng 25. 25. Di ba, 125 pinalipad mo? Ilang 125 yon, Tatay Robin, na pinalipad mo sa akin? 3, 4. Ibabalik ko sa iyo yon, bawas ang 100, 25 pesos lang. 25 palipad. Ilan yun? 4. Gagawin ko ng 6. 25, ayaw mo pa nun, may palipad ka na. Di ba, Tatay Robin? Okay ba yan? Oh, di ba, natatawa si Sangkay Matthew? Papabayaan ka ba ni Matthew? Ni B-Boy? Ni Grace? Aba? Will, di ba? Pag kayo kasali sa challenge, gawin mo ang lahat. Mabisipag ka naman tayo. Mag-vlog eh. Kasangga member, mabuhay ang kasangga. Oo. Ayan dyan si Jessie Posadas. Oy, Gerald Channel TV, shout out! Kabit ko si Jesse, shout out! Oy, nandito sila guys. Tingnan mo yun, team kasangga mga kawaray. Kahit hindi na alanganin tayo, tagilid tayo kasi nag-usap-usap kami kanina live ni Ma'am May and Eric Corpus doon kagabi sa live. Pinag-uusapan tayo. Sabi ni Sir Ido G sa akin, Mark, sabi, sayang mo. Hindi natin kinaya pero si Kuya Sir Ido G, thankful daw ako kasi ang nakalabang ko daw sa third round, ang mga bigatin talagang vlogger, kilalang kilala. Kumpara naman akong hindi pa ako kilala. Kung kilala na ako ng Sword Community, baka pumalag-palag tayo. 82 vlogs ako nagawa ko mga kawaray. Saan pa kayo nun? 82 vlogs. Kahit hindi ganong quality ang content ko, pero ang hirap kaya mag-edit Kasangga, maraming salamat. Jolly, Ma'am Yoli, okay lang po for the future natin sa group natin. Oo nga, Tatay Robin, sinabi ko na sa iyo nung nakaraan. Kailangan dyan, pag halimbawa makasali ka man, tapos next niyan, si B-Boy. 50, palipad ko kay Tatay Robin. 50, $50? Aray ko. Tatay Alex, salamat sa suporta, tunay kay Mark Jo. Oo, Elmer Ugay. Oragon Loops! Shout out, Oragon Loops! Yan, si Oragon Loops. Kahit alam niyan tagilid ako, thankful pa rin ako kasi nandiyan kayo kasi hindi niyo ako iniwan. Lalo na si Kuya Sani, nakalive natin si Kuya Sani. Jenny Gamers Pong, thank you, Tatay Alex, Gerald, Channel TV. Oragon Loop, morning. Jose Junior, basta't may tiyaga, may linaga, yes. Yung may panglinaga na tayo. Jenny Gamers Pong, Miguel Sharat. Oragon Loop, sabi ni Sangkay Matthew. Oragon Loops, Miguel Sharat. Julian Enriquez. Matthew, Gerald, sabi ni Sangkay Matthew. Alex, sabi Alex. Jenny, sabi ni Matthew.
Hello, Ikaw bumili ba po? hello, oh, wala. Ay. Diyan guys, 18 viewers at 18 thumbs up. Wow, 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 wow. Shout out. Shout out. Di ba tayo? Di ba tayo? Yung ano ko, yung first round pa lang, ang viewers ko nung maabot na 60 viewers kasi ano sila, nagmamasid-masid. Alin? Bakit yan? Bili ako po. Ayun o. Nagmamasid-masid lang sila. Katatapos ko lang manood ng vlog mo. Oy, thank you so much, Uragon Loop. Maraming salamat sa suporta. Thank you. Yolen, Reques, Miguel Sharat. Yan si Uragon Loop, guys. Napakasulit yan sa Sword Community. Magkano po Ba't yun? di ka pa nasasali Uragon Loop sa challenge? Wala ka ba channel? Ah, wala pala silang channel. Wala ka pala channel? Ito si Gerald. Ah, mababa din. Yan, si Gerald channel. Ano yan? Timbulitas yan. Timbulitas. Matthew, Miguel Sharat sabi na, no? Guys, yung nakapin po, pasuyo po. Ayan, si Matthew and Mami's Board, yan ang aking mabait na sponsor na talagang ginagawa ang lahat na matulungan lang tayo. Kabit ko si JC kasi ang member. Maraming salamat po. Guys, puntahan niyo po yung channel ni Matthew and Mami's World. Dikitan niyo po kung hindi pa kayo nakasubscribe. Ay, napakabait yan. Grabe. Importante, kilala ka na sa Sword Community. Next year naman yan. Yes! O si Junior Angeles, no naman. Abang tayo dyan. Yan ang paghahandaan ko, sunod na challenge, mga karay. Kailangan doon, makabili ako ng... Uy! Hi, 19 viewers, thank you so much. Matthew and Mami's World, big love shout out. Sabi niya na Uragon Loop. Importante kilala ka na ng Sword Community next year naman. Oo. Pagandaan ko yan. Sebastian Cristobal, Miguel Alcaraz, sabi ni Uragon Loop. Yan mga koray. Yung next, sunod yung halimbawa masasali tayong sunod na mga taon na challenge. Aba. Sword, solid support. Kangiti, Step, Kapanalig, idol natin yan. Yes, oo. Nanonood ako ng mga yan. First round, ginapang talaga ako. Tapos second round, ginapang. Yung pangatlo talaga, yung third round kasi ako na dami kong iniisip. Siyempre, hirap ang magtinda ng walang budget. Kasi nung hindi kasi ako nung pumunta kasi ako ng Bukana noon mga kawaray. 6 na araw ako noon. Eh siyempre si P ang mag-aasikaso ng paninda. Hindi niya naaasikaso, hindi niya kasi dahil may bantay nga siya. Tatlo lang kami ito Anak ko, si P, ako. Tatlo lang kami. Hindi niya naman maasikaso yung pagtitinda kasi may binabantayan pa siyang bata. Alam naman, anak namin, napakakulit. Yung views mo, kaya natin tapusin. Kaso ang review, hindi na natin kaya. Hanggang mamaya na lang Tatay Alex Hanggang mamaya na lang po. Okay lang po yung Tatay Alex. Sana kahit lang ako sa views, makapasok ako sa views, okay na yun. Sa dami kong in-upload, 82 vlogs, agaray ko. Ang dami nun, grabe. Gerald, Channel TV, God bless everyone. Thank you so much. Pag may time ka, punta ka rin sa Kapanalig at Kabunuto para lang makilala ka. Oo, hindi ko kasi masikaso nun. Kasi nung nandun ako sa Bukana, nagtanong sa akin si Idol Japper. Sabi sa akin, Mark, marunong ka ba magmotor? Sabi ko, hindi po. Ang balak sana ni Idol, magmotor dun sa Kanoto. Pumunta ko ron. Kaso di ako marunong magmotor.
tayo marunong yan, takot tayo sa motor. Grabe yung nanggigil ng mga parking fee sa Balintawak. Barjo, parang siya may-ari. Napanood mo yun? Oo nga, binidyo ko yun, kuwal eh. 50 ang inisingil, wala pa kami isang oras doon. Cuenca Pam, shoutout, malaking halaga sa small YouTuber ang makasali sa challenge ni Idol Jeff. Isa ka na yung makagraduate, makakasahod, makakilala sa community at makakaroon ng suporta. Opo, Cuenca Pam, thank you so much. Ma'am Shibing, shoutout, morning. Thank you so much, Ma'am Shibing, sa suporta. Len Mat Sangkay, thank you so much. Oo naman po. Malaking bagay po talaga. Opportunity po yun na makasali ka sa challenge ni Idol Jeff. Malaking bagay po yun. Malaki. Mark, first round. Mark, sa first round ng challenge din na pang kita. Second round ako. Ako ang ginapang mo mag-revisit ka. Ayop to. Loko-loko! Kaya pa natin makahabol sana ng views ngayon, mga Koray. Kaya makahabol ng views. Ma'am Shibing Kitchen, shout out! 16 viewers at 20 thumbs up, guys. Baka naman, mayroon kayo diyang 30 minutes na. Baka mayroong, 31 minutes na. Baka mayroon kayo diyang pang kindi lang, pang kape. Kung ano pwede. Pambiling itlog. Itlogan. Guys, yung nakapin po, pasuyo po, yung Matthew and Mommy's Word. Ano natin yan, mabait na sponsor. Sana suportahan natin yan. Sebastian Cristobal Valdez, thank you so much, my friend. Thank you so much. Uh, 16 viewers at 20 thumbs up. Wow. Bro. Ayun lang pala yung time mo. Ito. Ay, sa gato, okay lang yan. At least, ginawa mo naman ang lahat. Oo naman. Maragol din. Ginawa ko talaga ang lahat. Vlog ka pa naman ang 82 vlog. Kaya pa kaya 100 yun eh. Hanggang 30, 31. 31 pa di ba matatapos yung computation. Views. Ha? Yung views. Yung views hanggang 31 kaya. Kaya kung makakaabot ng 100. Pag upload ako ng 3, 2. Try ko nga. Try ko lang Hindi ko pa, try natin gawin. Kasi na ngayon, 27. Ilang days na lang pala. 5 days na lang kung tutusin sa views. Hindi nata kaya. Hindi nata makakaya mga 100. Mark, itlog ko, hindi pa makalipad. Wala pang balahibo. Basic ka. 19 viewers at 21 thumbs up, shoutout. Maganda at support namin si Miss Kawaray sa'yo. Dragon Loop. Nakita mo pa yun? Tatago na nga yan. Pag yan nag-vlog, sigurado. 1 million views. 2 million views. Alright, baby. Tangos ang ilong yan. Umpisa nanonood ako kay Idol Jeff, December 2020 pa, Mark. God bless everyone. Oo, ako rin. Mga ganun, di ba ganun yan? Kailan ka nag-umpisa? 2019 ano? 2019 talaga umpisa. Buntis pa lang to kay Mark dyan, si Pe. Nanonood na yan kay Idol Jeff. Tapos, yung ginagawa niya, nilalagay niya sa tiyan niya, yung cellphone, pag nanonood siya, pinahiginggan. Tapos ito namang anak namin, naggagalaw-galaw.
Vlogger yan, pagsunod. Morgan, vlogger. Umpisa nerd ako kaya idol ko. Ay, pare ko! Shoutout, pare ko! Kumusta, pare ko? Thank you so much sa support, pare ko. Good morning, Tol! Where do? Tol, where do? Morning, Tol. Love you. Kumusta, Tol? Sali ka na. Para naman mabalikan kita, ako naman susuporta sa'yo. Gutom na ako. Guys, baka naman mayroon kayo dyan pang candy. Candy. Love you, Tol. Love you, siya. Candy, Diyos ko, sabi ni pare. Sabi ni pareng Jerwin. Paring Mark, uray! Mag-unlimited live ka na! Buisit. Ayop din. Alam mo kung makakaray, kung wala lang akong iniisip, hindi ko iniisip kung pagtitinda para sa akin. Siyempre kasi balik ko kasi dito, nahirapan ako. Balik ko nung galing ang Bukana. Tinda ko. Nahirapan ako mag-adjust, ng puhunan. Tapos nang higpit pa. Lalo ako na nakaka-stress kasi. Siyempre yung puhunan mo naubos dahil sa ilang araw akong wala. Hindi ko naman naparuling. Kaya ngayon, kahit pa paano, nung nandito ako, yung pinuhunan ko naman, ay bumalik naman siya. At kumita naman. Kumita ang mga 2,000 yata. Naghulog ako ng aking mga 5-6. Wow, 5-6. I like 5-6. Ninang Army. Jenny Gamers Pong. Shoutout, sabi ni Wordo. Alam mo naman tayo. Pag wagkita tayo, nasa ano lang tayo. Doon lang tayo minsan nagkakaroon ng pangpuhunan. Kaya ngayon nasali ako mga koral. Malaking bagay na rin to. Malaking dagdag na sa ating puhunan. Sumahod tayo ng gano'n. Sana madagdagan pa nga bago mag-out of November 2, sana madagdagan pa ang ating revenue para madagdagan pang puhunan ko sa December. Kasi sa November pa yan, 22 makukuha, di ba? At least itatabi ko yung iba at yung iba nun, panggagastos namin para pang bili-bili ng namin, parang araw-araw. Sana madagdagan pa kahit hindi na tayo qualified dun sa challenge. Sana mayroon pang bukal na puso at mayroon pang mga tao diyan na handang tumulong pa sa atin para kasi yung talagang inano ko, yung talagang pinoporsige ko. Kung mayroon lang talaga ako mga koray dito, kung nandito si Marlo noon, pupunta talaga ako noon. 21 pa lang nung start ng challenge, ng third round. Pupunta ako kay Idol. Hindi lang ako nag-chat kasi hindi man ako makapunta doon kasi dahil nga sa hirap nga ako, yung puhunan ko. Yung sinahod ko nga ngayong yung October, ginamit ko yun, pinangpuhunan ko din sa Dalandan tsaka Mais. Yun ang ginamit ko pang puhunan. Kasi yun na lang pag-asa namin. Tapos pinahiram ako ni nanay. Nahirapan ako, hindi bumalik yung puhunan ko eh. Naubos. Kasi ilang araw kami, 6 na araw akong wala. Tapos ito nagtinda. Hindi naman niya nga naasikaso yung pagtitinda. Nahirapan. Kasi dahil may bantay niya yung anak ko namin. So lumalabas pa sila, 5:00. Minsan 4:30. Sabado Linggo, 4:30 ata lumabas to. Siyempre, sarap pa ng tulong ng anak namin nun. Kaya naisip ko na parang nahirapan siya. Kung may kasama lang kami dito sa bahay, kung nandito sila nanay o sila Marlo, gagrab ko yun. Baka nakagraduate ako third round. Kasi di ako makagraduate eh. May isang salita tayo guys. Pag gusto ko talagang gawin ng lahat, ginagawa ko. Dito ginawa ko nga rin lahat kahit malit ang views ko. Tinutuloy-tuloy ko pa rin. Padikit naman sa bahay ko, maliit pa lang. Thank you guys. God bless everyone. Hi, si Gerald Channel guys. Padikitan the host. Good morning. Blessing you always. Oh, shake siya. Yog, shout out sa iyo. Thank you so much my friend. Sangay Matthew, thank you so much ha. Baka may pasok ka na Sangay Matthew. Gerald Danha, kahapon pa, ingat po. Yan, si Tatay Robin, nagbigay kami. Nagbawas ako dun sa sahod ko sa YouTube. Sabi ni Tatay Robin, baka maubusan ka naman, wala kang magamit pang puhunan. Concern si Tatay Robin, kaya sabi ko nga, pag
sumahod man ako ng member, aabutan ko si Tatay Robin pang ano lang, pang ano niya, bahala na siya kung anong gagawin niya doon. Pag sumahod ako sa November. Chat-chat naman ko siya, paalam mo. Sige, chat-chat. Sige. Mahirap din kasi ang mga kawaray na iniiwan. Nag-ano nga sa akin si Robert, nagsabi sa akin, dapat pumunta ka doon. Nag-ano sa akin, nag-motivate sa akin si Robert. Dapat pumunta ka doon. Sabi ko, paano naman yung utang ko sa'yo, di ko mahulugan. Sabi niya, wag mong intindihin yun dahil bali na makapasok ka. Yung isa si nanay, hindi naman nakakaintindi. Galit pa. Nagalit pa sa akin. Sabi ko na, babalik ko lang, maghahulog naman ako. Aba, nagalit pa. Nasa vlog ko pa ngayon, naririnig pa ngayon pinag-uusapan natin. Sina? Mas maganda kasi mga kawaray nung nagsasabi ka ng totoo sa mga nangyayari sa buhay mo. Kasi para alam ng mga viewers na ganun talaga yung sitwasyon. Hindi naman po yun, porket sinasabi ko nagpapaawa. Totoo lang po akong tao, hindi tayo pwedeng maging peke rito sa aking pagbablog. Totoo tayo kasi hindi tayo pwedeng maging fake news. Join Premier What's Done. Shesha, yung may premier ka ba? Thank you, Tatay Robin. Miguel Shoutout, sabi ni Gerald Channel. Shesha, ano yan? Anong premier yan? Sangkay Matthew, pwedeng muna kita Sangkay Matthew. Pin ko lang to si Shesha. Premier ba siya? Taga ibang bansa pala to. Hindi na. Sa ibang bansa ba ito? Marunong mag-Tagalog ah. Ay, hindi. Hindi siya marunong mag-Tagalog. Host, morning. Good morning. God bless you always. Guys, puntahan nyo na lang po yung si Shake siya. Puntahan nyo yung kanyang channel. Ano na nyo muna, tamsakan. Tapos balik kayo rito. Nandito kasi Sangkay Matthew. Minsan ko lang tumapin si Sangkay Matthew. Ngayon lang. Sayang naman. Ito yung natin. Yung natin si Sangkay Matthew. Yung Lucky Charm at Biboy TV. Si Will ito, nasaan? Wala man. Will, where are you, Will? Will? Bisa na, Will? Bisa na, labas na ka dong. Will, labas na to. Hindi na pumapasok si Will, natakot na. Will, asan ka na? Huwag ka mag-alala, dito ka sa akin, pumasok ka rin. Dito, dali. Ayun na, Will. Will. Hello, Will. Will, where are you, Will? Oh! Tangin na, gulat ako dun hayop na yun. Oy, Gerald! Umisit ka! Nagulat ako dun sa blue mo ah. Umisit na to. God bless everyone. Oy, Gerald, ayos ka. Nagulat ako ron, bigla na lang pumasok yung kulay. Aray ka. Ate Army ka pra, shout out. You know, nagkakulay ang mundo. Sa ating malaking bagay yan, guys. Kasi, Wordo, official, shout out. Hoy, guys, si Gerald, guys. Alam niyo nang gagawin yan. Dikitan niyo na. Gerald, sunod na mga balik ka lang. At pasyal ka din kay Matthew at B-Boy para madagdagan yung subscribe. Ayan, si B-Boy TV na andyan. Ay, B-Boy, mag-comment ka mga. Tamad kasi itong mga, mga grupo mo. Lalo nito si Grace, napakatamad mag-comment. Nanay, Joleta Reyes, thank you so much, Nay. Love you. Salamat sa support. Yan si Grace, napakatamad yan B-Boy TV, good morning. Sabi ni Army Caporal. Ate Army, thank you so much, Ate Army. Hanggang natapos ang challenge mga kawaray, hindi tayo binitawan nila, Ate Army. Jennifer Quentos ba? Quentos na? Shoutout sa iyo. Tatay Robin, gandang umaga po, sabi ni Werdo Official. Oy, Werdo, wala ka bang pasok ngayon? Guys, pwede na tayo lumagpas ngayon na tayo isang oras na. Wag. Bukas na ako mag-ano. Mamaya na pag nag-announce si Idol. Tatay Robin, gandang umaga. Guys, meron na tayo 44 minutes, guys. Mary Grace, inaano ka? Visit ka. Visit nga. Mag-comment ka dyan. Tawad-tawad mo mag-comment. Sasako kita, Grace. Lelewit sa Monte. Team Kasangga members, maraming salamat po. Galap shoutout sa lahat.
Ma'am Lalabit sa Monte, maraming salamat po sa suporta. Sana makagraduate tayo sa views. Sana panoorin nyo mga kawaray. Yung views natin guys, mga umabot man lang ng 100,000 views para ano, para naman makaano tayo. Loyal na babaero, shout out sabi ni Kuya Elmer. Mary Grace Francisco, we're the official dito sa Cavite tol. Pinakaayos ko lang aircon ng sasakyan ng bus. Oh, ingat. Mary Grace, good morning, sabi ni Ate Ermi Caporal. Gerald, thank you so much sa pakulay. Nagulat ako dun sa pakulay mo. Elmer, oh guys, sabi ni Ate Ermi, busy na nga ni. Sabi ni Grace, oh sige, busy ka man. Tol Elmer, tiyaga, tigang yahoo, aray ko. Morning Grace, sabi na Nay. Gerald, may galaw sa sabi ni Tol Wordo. Gerald, channel, oy! Wow! Aray ko! Maraming pera si Tatay Ruben! Tatay Ruben, love you! Daming pera! Aba, si Tatay Ruben, maraming pera. Tatay Ruben, sumali ka na. Kasi yung mga pinalipad mo sa akin, 125, ibabalik ko sa iyo, 25 pesos, kalta sa 100. Tatay Ruben, thank you so much, Tay. Yan si Tatay Ruben, guys. Pag sumahod tayo sa November, isa na yung mga bibigyan natin. Kasi yan ang paldo ng matay. Daming kwarta si Tatay Ruben ha. Mukhang sumahod ka na naman sa ano mo ha. Pagka senior citizen ha, Tay ha. Hi Glory! Musta ka na? Ngayon ka lang pumasok ulit ha. Gerald, thanks you. God bless mo. Sabi ni Ate Army. Roxy P. Shout out sa'yo. Si Glory yan. Pinalitan ng pangalan. No problem. Sabi ni Tatay. Tatay Robin. Sabi ni Ate Army Caporal. Drive muna ako. Sige, Gerald. Channel no? Driver ka pala. Busy host. Sige lang. Okay lang yun. No, wala. Kapatid. Yata si Tatay Robin. Oo. Anak ng kontraktor yan si Tatay Robin. Di ba? Di ba pag nagdadaldal ako ng dadaldal, ang tagal ng oras ko. Pero kung na may ginagawa ko na doon ako sa paringa, mabilis. Ay! Ma'am Olen Ria! TV shoutout, Ma'am Olen! And guys, si Ma'am Olen Ria guys, ay isa talagang ano yan. Kumpare nila ni Idol Jeff. Shoutout Ma'am Olen. May shoutout mo si Ma'am Olen Ria. Ayun. Kuya Ruben! Ate Army, thanks po. Ay, thank you so much, Ma'am Olen Ria. Salamat sa pagpunta mo sa akin live. Nadelikado man tayo. Gerald Dan, sabi ni Ate Army. Wordo Miguel Shoutout, sabi ni Olen Ria TV. Sir Olen Ria, Miguel Shoutout, sabi ni Wordo Official. Oragon Loop, Olen Ria. Ma'am Olen Ria, maraming salamat po sa pagpasyal mo sa aking live. Thank you so much po. At yan, mga talagang kilalang kilala yan sa mga vlogger sa Bukana. Yan man, Ma'am Olen. Oragon Loop, Miguel shoutout, sabi ni Ma'am Olen Rhea TV. Boss, Olen, musta na po? Gout natin, aray ka. Lilibit sa Monte, thank you so much po. Hoy! Thank you! May dagdag man. Thank you. May sunod. Hoy, may 48 minutes pa tayo, guys. Let's go. May 12 minutes pa. Okay. Bara, nakakagulat ah. Thank you. Aba. Grabe ba? May palipad man. Ay, palipad na ako, guys. May pambili na akong truck. Ako mag-contractor sa inyo, ha? Contractor tayo. Tol Elmer Cabaro, natin yan, si Sir Olens. Sabi ni Wordo Official. Olen Rhea, sabi ni Ate Army Caporal. Olen, Ma'am Lelibit, Miguel shout out. Army kami. Oy, Glory, thank you so much, Glory Creation. Oh, may $5 na tayo. Oh, may $5 na ako. Dagdag na agad yan. Di pa pala ako nakapag-send kay Idol. Wait lang pala. Di pa pala ako nakapag-send ng revenue. Patay tayo diha. Yawa. Di pa pala ako nakapag-send ng revenue. Di kasi ayaw ko ng kahit hindi tayo halimbawa di man tayo makapasok. Ayaw ko yung anuhin si Idol na hindi ko ibigay ang revenue kahit ano. Hindi na tayo halimbawa pasok sana. Pero gagawin ko pa rin to.
Magsisend pa rin ako ng ano. At, ay, wala pa rin ano, update. Ganun pa rin to eh. 5 something. Shout out! YNC, good morning! 50 minutes na tayo guys ha. Ma'am Lelbet, Miguel, shout out! Guys, mag-end na tayo. Mga 8 minutes na lang tayo guys. Baka naman. Habol pa yung gusto ko mahabol. Baka naman. Habol. Ay, thank you so much, Glory. Maraming salamat sa iyong blessing. Sana ingat ka lagi dyan. Yan si Glory Creation, guys, ay napaka-solid dyan. Mega love shout out. Army Corporal, sabi ni YNC. Grabe ang team Kasangga. Hindi ako pinabayaan, mga kawaray. Totally, at hindi nila ako hinayaan na maiwanan sa views. Alam mo mga kawaray, yung aking talaga, yung sa views ko talaga, para sa small YouTuber tulad ko, ay sapat, malaking bagay na po yun sa akin. Werdo, Tatay Ruben, go, minsan lang opportunity na. Oo nga po, sabi ko nga, Tol Werdo. Ay, Gladys Ocampo, shout out. Corazon Santos, Corazon, shout out. Barangay Gulod, Novaliches. Oy, taga Barangay Gulod, Ma'am Corazon. Corazon Santos, magandang gabi. Magandang umaga sa iyo. Mabuhay kayo dyan. Ingat po kayo dyan. Barangay Gulod daw sila. YNC, Raleigh, shout out. Roxy P, shout out sa iyo. Gladys Ocampo, YC, big love shout out sa lalam. Ma'am Lelbet Samote, may galap shout out. 22 viewers at 30 thumbs up. Maraming thank you po sa inyo lahat. Thank you. Di ba? Nasira na nga yung damit ko. Okay, so, sira ng damit ko. Sira na damit ka. Aray ka. Guys, thank you so much sa inyong lahat. Guys, yung hindi pa nakadikit kay Matthew and Mommy's Word, yan ang aking mabait na sponsor at na matulungin na tao. Sana tulungan niyo po at dikitan niyo po ang kanyang channel. Please, guys. YNC official shout out. Thank you so much po sa inyong lahat, guys, ha. Ma'am Yoli, maraming salamat, Ma'am Yoli. Yan si Ma'am Yoli, si YNC, si Gladys, si Jis Pusadas, si Lelbet Samonti. Ang lahat mga yan, Team Kasangga. Grabe yung mga yan. Sumuporta sa ating mga kauray. Lagi yan, pag nag-live ako andyan yan. Kung mayroon mananalo nga na Best Award, si Ma'am Yoli ang number 1 na mananalo. Kahalos, kung saan may live nandun, grabe si Ma'am Yoli. Napakasipag. Corazon Santos, taga Maligaya lang po ako sa may Terraces Fairview sa Minitabi. Roxy P, thank you so much. Ingat ka sa trabaho. YNC, hello, sabi ni Ma'am Yoli. Ate Yoli, sabi ni YNC. Sis Yoli, Miguel Luciano, sabi ni Gladys Ocampo. Sis Gladys, hello, sabi ni Ma'am Yoli. Ma'am Yoli, tawa man. Si Ma'am Yoli ang number 1 ng magnanalo sa sa Best Award. Kung sa totoo lang. Si Ma'am Yoli, mananalo talaga. Grabe kung saan mga live. Andun si Ma'am Yoli. Grabe yan. Napakasulit yan. Ay, Jamel Watamama. Kumusta? 54 minutes na tayo, guys. Anak ko. Team Mayor supporters. Sending support from Ice Mix Vlog and Idol G. Team Mayor family. All out support. Love and respect. Enjoy your life. Lagi nakasupport Team Mayor. Thank you so much. Olen TV, subscribe. Sabi ni Sebastian Cristobal, please subscribe or other people in my live. Oh! Kaya natin na naman. Aba, dami. God bless you, host. Daming pera. 4 minutes, guys. Let's go. Abol. Let's go. Abulin natin yan. Kahit mahaba pa. Hanggang ano pa yun? Hanggang October o November 2 pa yan. Ang revenue. Kaya makahabol pa tayo niyan. Kahit ano mangyari. Ganun mangyayari.
Taasin natin. Taasin natin. Hoy! Gising, mga kaibigan. Nandito po ako. Glory, thank you. Roxy, ano ba ang live mo kagabi ng dilim? Baka, tulog. Ma'am Corazon, oli. Hello, Tatay Rubin, sabi ni Corazon Santos. Where do you? Miguel Lucero, sabi ni Jamil Watamama. Ayan, si Jamil Watamama, isa rin yan ang nagpalipad sa atin nung umpisa. Grabe yung tao na yan. Ilan din ang napalipad yan. Kaya thanks so much. Jamil Watamama, Miguel Lucero, sabi ni YEC. BBTV, nasa dilim ako. Aray ka, gusto na madilim. 25 viewers. Wow, at 30 thumbs up. Wow, dami viewers. Natulog ako kag B-Boy TV. Kaya naman pala eh. Guys, mayroon na lang tayo 3 minutes. 3 minutes left, guys. Habol. Baka naman. Go. Power Ranger. Go, Power Ranger. Salamat kay Gerald and Grace Coley. Glory, thank you so much. Sino pa ba yung isa? Tatay Robin. Thank you so much sa inyo. Mayroon na tayong $6. Wow! Miguel Lazaro po, Corazon Santos, ingat po. Sabi ni Tatay Robin. 56 minutes na tayo, guys. Hindi tayo babalingin ng roles ni Idol kung hindi pa na naman kasi tapos yung sabihin yung kung sinong kick out. Balay mo, biglang 1 million ang aking views tapos biglang pasok agad yung revenue. Tapos 1,500 ng revenue ko. Sana all. Big time. Si Mark. Kuya Elmer, maraming salamat. 2 minutes left. Mag-i-end na tayo, guys. Maraming salamat sa suporta nyo. Sa Team Boom, maraming salamat. Sa kay Matthew, Willie to Eat, B-Boy TV. Binaba na kita, Matthew. Adan de la Rosa Responso, shoutout sa iyo. Corazon, good job po. Thank you so much po. Maraming. 1 minute left, guys. 1 minute left. Baka mayroon pa kayo dyan panghabol. Habulin nyo na. Habulin nyo. May habol. Larga na tayo sa mga dyan. Baling tawag, balik chase. Bayad na. 5. Ay, sige na. Lipad na. Guys, sa mga subscriber natin dyan, maraming salamat sa inyong pagmamahal sa atin. Hindi pa tayo tapos sa challenge hanggang mamayang gabi. Malalaman kung anong mangyayari sa atin. O tudas man tayo, tudas. Pero maraming salamat po sa lahat ng sumuporta. Panoorin nyo pa rin ang aking views, mga kawaray, para mag-graduate tayo sa views. Kasi kunti na lang naman eh. Supportahan nyo, mga kawaray, panoorin nyo pa rin. Thank you so much sa lahat na nandito. Hanggang dito na lang ang aking live. Hi, Sir Jam. Jaime Vera, thank you so much, Sir Jaime Vera. Miguel Lazaro, everyone. Mag-end na po ako. Mag-end na tayo, mga kawaray. Kaya baka ito lumalog pa sa oras. Maraming salamat po sa lahat ng pumasok at nagpalipad at nagpakulay. Thank you so much sa inyong lahat, guys. Maraming salamat po sa inyong suporta. Thank you so much, Sir Jaime Vera. Thank you so much, Sir Jaime Vera. Maraming salamat sa nagpakulay. Glory Creation. Proud of OTU Mark Joe. Thank you po. Maraming salamat po sa Jaime Vera. Maraming salamat po. Ingat po kayo lahat dyan. God bless. Bye-bye. Peace out. Bye-bye, Tolwardo. Love you.